hanggang pulay na nang yun basura. Mhm. Tampol yan nilinisan iran tanya Natan rame problema. paputok. On. Kanyan sa kwandalanti Mhm. are-arom ay nagkalalo la sari tagabin malay Mhm. sa ikwanda sana all. Sana all, hanggang si kami, not only in Binmalay, Oo. talagang problema tay basura. Waman ata tamba kedalan mi. Pero So basura. kanyan lanti sa itupot kapaborito Ajay, Mhm. nagkalalo la concern yung pasabidad si katayo, di tanad bali na binmalay. Mhm. What is taking the LGU to address the issue? Mhm. Nanunutan nyo at ating tanagagik in our last interview with Mr. Leon Castro. Sir Leon, good morning. Happy New Year. From the office of the mayor, sa kwanto, kumikilos naman ang LGU para mahol o di ko no dyan sa salitan Pangasinan, Makot. naulor, iratay sinakuran basura at sari barangay, arom ya barangay. Nayarin dyan arom ya barangay, nga pala problema dyan basura. Siguro daman na balad. pambansag. Of course. Kasi 33 barangay yan. Yes, oo. Tas may explanation to, nangal ko eh. At aray panawagan to mo at saray barangay. Agyumat ipapaway no hangga po ni abiso. Ipaway yung matla di watan niya aysor. Actually, at saren kaplusan, jad bayag lang na panahon, sa kibulan namin jad si kami. Dasi kami sa kibulan matla. Sa kibulan, na aagaw, na tuterteray uran, may sako ya plastic, abot nakla. Ay, plastic. Si kami sako. Agdaawat, agdakin, hulan. Kasi no, amay gaway, plastic. amay sako is gawad plastic mo lang natin eh. Hindi, pero kanyan. sako. Literal ya sako. Yes, pero wala ang gaan to may bilay to may lifespan to may sako. So nauuran ta naagaw itan umbuknak taong kapoy. Pero mabayag mo lamang siguro no nagagilay sako sang dani inawi di ay nala di. Katulanti Bayag babagak. Abuknak la. Abot nakla. Jad bayag la. Bayag la. Yang sa hararatan niya basura wad tani. Oh, Abot nakla. wala la sa kibulan. Wala la. O sa kitaon. Aga po man sa Wala la ta kitaon. 2025, Ah. 2026 lang. Correct. Oh, di ba? Naabot ang sa kitaon. Oh. Pero ang tayo lang tiyatatin tanagagi. Manlapod sa aming pituyaw tayo kinan Mr. Leon Castro. That is 1 week ago la, to be exact. At what tani daladalan iraratay sinakon basura, yadalanan tayo. At biyahe tayo natin yung ago, manlapod tad basing, jad biyot, jad manat, yang gad nagilayan, tugayaman. So watan iratan niya basura, ya kaparun taladalan. Now, sa ito po dari totoo, paano to yung sistema natin na sa LGU, nagkalalulad sa tan yung problema, yung paano to nasolusyonan itan. Linawan ti ata itong tanagagi kanto aya aliwan panbalaw o pandural tan lalon ang gapoy laukton politika. At saya tawag imano at saray walad pakapanyari ya nanlapudlik naan nasari umbalay. So, while we recognize that waste management shall require the joint effort from the government at ng buong komunidad, but at the end of the day, we still rely on the government to resolve the issue. Why? Apay, akin, bakit? Tayo? Kasi the government have the logistics and the means to solve the issue. Pero Kwan, in fairness, not only in Binmalaya, in general na yan. Kasi bakit kamo? Doon din sa amin, ganun din ang problem. Ito lang kasi, in general na lang, na lahat ng mga LGU dapat gumawa ng kaparaanan. Kasi Yes, of course. Danger ito kasi, din yan sa health eh. Yung concern lang ng mga taga-Binmalay kasi sika di man na din gaya na Yes, to. oo. So, it may apply to everyone. Yes, Yeah. correct. Oo, So, para hindi naman siguro masabi na baka sinisingle out na naman ng Binmalay. Kasi yung problema ninyo, not only in Binmalay. Yes, of course. Ito nga lang kasi pinarating sa atin, liknaan na sari taga-Binmalay. So, sekwandalan teacher lang ti kapaborito RJ. There's no question about the awards and recognitions on how the LGU is in some aspects. But here is a problem that needs to be addressed, lalo't balik eskwela na naman ng mga estudyante. So si katutan sa tupad, are we going to allow them to be exposed to the perils of those waste, especially sa health ng mga bata? So again,
let me reiterate, Kondaray taga Binmalay, na this is not paninira or pamumulitika. Please do not abuse your mind about politics. Ano ha? Bakit hindi na lang natin i-consider ito on a positive note that we are helping you in a way na pinaparting sa amin yung mga liknaan na bale na hindi nila maiparating sa inyo at sa amin na lang sila nagre-rely for an answer to their misery. So ilang araw na to na pinapanawagan yung problema sa Binmalay at yung sagot naman ni Sir Ilordi diyan yung cooperation naman na wag nang ilabas kung wala pang abiso para hindi naman maging sagabal at eyesore sa taong bayan. Of course. So yung panawagan dapat i-address sa mga kapitan. Oo, kasi parang pagka nandyan yan tambak nga sa daan, di nagiging eyesore, delikado pa. Kasi ang problema, walang sariling tambakan ng basura ata yung mga taga-barangay. So, inilalagay na sa gilid ng kalsada. Yes. At ito, lilinawin lang natin kasi in the post sa Facebook page ng Municipality of Binmalay, we are being tagged as peddlers of fake news. So lilinawin na lang natin ito ha. Para sa LGU Binmalay, we are partners po in public service. Sa inyo bilang isang taong nasa gobyerno at kami bilang miyembro ng fourth estate, na isa po ang ating layunin, and that is to address the concerns of the people. Siguro So ang isyung ito, hintayin na lang natin. Ang isyung ito, hindi po gawa-gawa. Hindi po gawa-gawa lamang or haka-haka at tigit sa lahat, hindi po ito fake news. The problem is real and need not be addressed as a personal attack or a political vendetta. Kasi ang na-feature is yung Binmalay. 'Di ba? Oo. So sila yung nagre-react naman diyan. Oo. Na sabi Pero, don't single out of us, course. parang ganun. Of Pero course, ang yun problema kasi, na yan kasi liknaan kasi ng pag-Binmalay. So we addressed it. So kailangan, hindi namin naman kayo sinisingle out. Ang nagreklamo kasi mga taga-Binmalay. So definitely ang concern nila is Binmalay lang. Oo, kasi so, yun yung nadadaanan. Kasi ang issue ito po, Yun kasi yung, lilinawin lang natin. Yun yung sinumbong. Ang issue po ito ay hindi po gawa-gawa at haka-haka at higit po sa lahat hindi fake news. So sabi natin nga, the problem is real and need not be addressed as a personal attack or a political vendetta. Pero napakaganda lang, po. Yes, madali lang namang solvin yan. Yes, diba? oo nga. Sabi ko nga, napakaganda po ang mensahe ng bayan muna bago sarili. And let's keep it that way. Uunahin muna natin ang problema ng bayan bago natin sabihin ito ay pinupolitika. Yes. After all, this issue, this is your mandate as a public servant because a public office is a public trust. So again, we are not enemies, We are not enemies. We are friends. And just like So gabay mo ni bagay, And just like you, it's a constructive criticism because and just like you need an action. Yes. Kasi in fairness naman sa Binmalay, lahat naman ng kanilang mga ginagawa now sa leadership nga ni Mayor Pete Merera, marami ng award yung natanggap. Sabi nga So natin, in that note, sa basura naman, because of that problem nga ng paghuhol. Yes. Diba? So yun yung pinapanawagan. sabi ko nga kapaborito RJ, there is no question about the awards and recognitions on how good the LGU is in some aspects. Pero may problema tayong nakikita. Na hindi naman sa Binmalay lang. Of course. Kaya lang may yun problema ang na tayong napipicture nakikita. dahil yun yung sinusumbong. Yes. Yun ang ibig mong sabihin. Yes. Okay. Meron tayong problema nakikita ng bayan. So we have to address it. Do not address it as a political vendetta. Yun sanang isipin natin. So again, ulitin natin, we are not enemies. We are friends. And just like you, we are also here to chart a progressive and peaceful town for the people. So this is in general na lang. In general. In Kasi general. alam mo, doon sa amin din, panawagan ko din sa aming kapitan, maglibot kayo sa barangay namin, talagang tambak na dyan sa Mayor Street yung mga basura. Yes. Nasa harapan lang ng bahay. Pero ang kanilang explanation, dahil nga sa wala na yung
tambakan ng basura kinlose. So Yung ang sistema, tambakan nyo sa linggen? oo, Oo. yung mga naghuhol na mga garbage truck na mga barangay, hinihintay nandun lang sa truck kasi bawal i-dump. So pag nandun na yung maghuhol going to somewhere na nagbabayad ang munisipyo, saka lang nila aalisin dun sa truck. Mm. So talusable naman dahil kunti lang yung truck sa amin, isa lang, pati yung truck ni Kapitan, yun na yung ginagamit. Oo. Nai-standby pala dun sa dapat noon ay tambakan ng basura. So ayaw nilang i-dump doon. So hihintayin na lang nila na may maghuhol. Tapos balik uli sa barangay namin. Kaso sa sistema na yon talagang matatambak yung basura. Mm-mm. So, dyan sa Binmali ata, dinadala pa sa Pampanga. Sa Purak. Sa Purak, Oh, Pampanga. Purak, Pampanga. Kaya wala ding pagdadampa. Ano kaya kung magkaroon na lang ng area na pwedeng ibantak doon yung basura? Para doon na lang siguro i-haul ng mga ang panawagan naman natin dito, solusyon. 'Di ba? Doon sa Yes. problema. Yun yung ating sinasabi ka, paborito, Ajay. Instead na yung pagtingin nyo sa issue na yun is nahahaluan na naman ng politika. Bakit? Meron bang Bakit nagsasabi ng alisin politics? natin yung Hindi, politika. public service yan eh. Oo, alisin natin yung politika. Saka malayo pa yung politics. Saka kapag ka nabigyan kayo ng puna na iparating sa atin ng mga kababayan po ninyo, do not consider it as a political vendetta on your part. Take it in a positive note na gawin natin ng paraan para malinis naman yung ating bayan. No. Pero Ganun lang po. yung mga nagre-react ng ganyan, wag na lang. Kasi kumikilos naman ng LGU Binmalay. Di ba pinaliwanag na pagkahakot ng basura na may nagtatambak naman, siguro sa ano na lang, kung paano yung proper waste disposal ng barangay. Dumating kasi yung Oo. reklamo Mm. before nung paliwanag ng LGU. Sir, So, yung sa Castro. atin kasi, time is of the essence. Andiyan ang problema, pinarating sa atin, pinarating din natin. Di So ba do not consider that as a political Di ba vendetta. sinabi mo naman na it's good enough na hinahakot na? Kasi narinig ko Yes. naman yung ano mo eh. Oh, So, you are in, pagka may action, ina-acknowledge naman. of course. Mm. Kaya, yun lang. Bagong taon, Bagong buhay. Dapat hanapan natin ng solusyon yan. Yung mga sumasawsaw dyan na Oo. nagbibigay ng baka may political, wag na lang. Kasi ang concern naman dito is for good governance Yes. at yung aksyon na ibibigay sa madlang people. Ganun Dahil, din sa atin, kapaborito, Diyan sa Alden. Binmali naman, Oo. di ba, sa ngayon, yan lang naman yung nakikitang problem, di ba? Kasi sa ibang aspeto naman, when it comes to financial management, okay naman, di ba? Wala Well, namang of course. mga, di ba? The awards speaks for itself. Yes, na And we cannot maganda deny yung that. nangyayari ngayon sa We LGU cannot deny Binmalay. that. Oo. Yung nga lang po kasi, Panawagan lang mga naman. sir, Mm. may problema. Yun lang po addressin natin, ha? Doon nyo sa nang- basura. Huwag nyo nang idama yung mga iba pang issue or ano pa man dyan, basta yun lang, bigyan lang natin ng solusyon yun. pagka nasolusyonan, okay na. Of course. Oo. Lahat naman, kapag ka nabigyan mo ng solusyon, all is well. So, ito naman, panawagan lang ng Yes. mga taga Binmalay. Oo. Kasi in general naman, maganda naman yung serbisyo ng Binmalay. But if it comes to that issue, yun ang pinapanawagan at Yes. tignan. So, yun, malinaw yun. Address lang natin yun, ha? Mm. Balon taon, Bagong balon buhay. Doon Okay. nga sa amin, alam mo, kapaborito Joseph, bilib ako dito kay Konsehal, kilala mo, hinahanap ka nga si Councilor Jonathan Ramos. Dahil Ay, test namin, di ba? Nakita ko siya. Oo. Isang truck na Yun, pisay na binigay niya. yun Tulad nga. to. Ito, ipakita natin habang nagsasalita tayo. Pakita mo nga, Nixon. Yung nangali man siya di man at si Kato. May kuruwa pa mo. Tabyayong. Tabyayong, Tabyayong. yes. Isang truck, nasa kanyang pickup. Ready na ba, Engineer Nixon? Antayo sa tay tabyayong, sa marakap yung lutututan, igisam at kamatis tan agamang. Yes. With sibuyas and bawang. Agay, glay na namtutan with
giniling niya karne. Yes, oo. Ah. Kasi timely naman yung kanyang pagbibigay ng tabyayong. Ang kakabalag may tabyayong to, yung matataba. Yan Ewan ko duro kung ko eh. naka-ready Sige, na si- pakita natin. Engineer Nixon, habang nagsasalita tayo. Ayan o. Tingnan mo sa iyong screen. Nakita ko yan. Nakita mo yan. Galing talaga ni Councilor Jonathan D. Ramos. At very timely, bakit ka mo? Dinistribute yan January 3. Again. Dahil naumay tayo sa lechon, Karne. karne, para mawala yung high blood. Di ba? Yan, Kising masarap. naman. Kaya yung pangalan niya, Mr. Gulay. Kaya nakita ko, at hindi lang yan sa mismong palengke yan, pati doon sa harap ng bahay ko. Binigyan ko rin. Lumipot sa mga barangay. Nakita ko, kaya hindi sila ko. Ayan sa ng Pitcha 4, sa Hulgang ko, Tabyayong. Tabyayong. Yan si Mr. Gulay ng DK. May picture yan. Bakit ka mo? Dahil, di ba, karaniwan at karamihan, pag eleksyon saka nagbibigay. Siya hindi. Siya hindi. Alam niya kasi naumay sa karne yung mga tagalinggi. Alam mo magpapalit. Di ba? Ito nagbigay ng gulay. Naalala ko. It is a good example of lingkod. Yes! Correct na yan. Lingkod. Di ba? Tabyayong. Sekwan ko, ay, nang bunala kami tanap. Ang dami niyan. Nilibot pa sa mga para-barangay. So, Councilor Jonathan, minsan mapuntahan ka namin sa barangay. mabuhay ka. Puntahan mo. Tignan natin kung paano siya magtanim. Matuto naman kami mag-anim. Kaya bagay sa kanya yung Mr. Gulay. Mabuhay yung mga tao. Yes. Kasi libre po yan. Libre po yan. Libre. Yes. May nakita mo. Sana. Magko-comment sana ako. Sana ako dumating dito sa tinali kami pero di naman dito. Munting bagay, pero alam mo, yung precious eh. Yung masaya ka na magbigay, masaya yung tatanggap. Di ba? Lalong-lalo na, Oh. pagka yung nakatanggap ka paborito, Ajay, ang kapoy sira ang sama niya. Yes, oo. Ha? Oo. Yung sa amin nung nakita na nagbibigay sa kalye namin, may nakita akong misis, inatutulog, biglang lumabas Oh. para makakuha ng tabyayong. Hindi niya alam. Hindi niya alam, natutulog. wala siyang suot na letter B. Ayun. Kita ko. Sabi ko na tatanungin sana kita eh. Ay, naka. Sige. Yung saya. Magpapatuloy pa ulit na ibalik kaya rin ni Nasaray Pagabatan Paimano manlalapanin Saray Manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s, hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Karaman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat.
Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Pinararok Iran Kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, Tansay Pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan.
Alas 8:08 oras sila natin talagang piang-piang. Oy, Ni 38 ni pimutok. bayani. 8-8. Oh yes. Happy Ayan, birthday. nagbayan Ay, niya. happy birthday. Happy fiesta at linggiyan. Oy! Naanggad natan niya mo. Yes, happy fiesta. Siyempre, tuloy-tuloy ni Sulik na ibalik. Kolop kantabi ni siyempre, sari magtriuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service. Always. Tan sa magtarilingkor, Joseph Kanilang Bakani. Ay ninan karuman January 4 anto ata January 5 natan. At agawa so sa kaya rally ditan at bali na Labrador. Rally? Un. Jad pa pangidaulo na say Arsobispo na Alaminos, Diocese of Alaminos, si Bishop Napoleon Sipalay Jr. Oo. Imbes nga da may liknaan damat ka paborito RJ. At sa tay plano, ya pampaalagay ditan na sa kaya nuclear power plant. Sa ikwandan mabata-batar, ya iuyagda ka paborito RJ Karuman, yang gadsaren kaplusan. Inere in particular place, so nan tipon-tipon nandoy. Nan misa ra di man simbaan ng Labrador. Okay, simbaan ng Labrador. Sa iran nan motorcade. Oho. Sa ikwanda at sa may imbes nga dan liknaan da, not in Labrador, not in Pangasinan, not in anywhere else. Kinanubili ang dalatay Bataan may kulanto may. Bataan Nuclear Power Plant. Oo. Yang ganatan babayaran nila Yes, sa Pilipinas. Akini, Utang mababayar tan. niyo eh. Ay utang man Ay, eh. sosilis. Utang Yaga tan. pinanabangan. Yes. Tutan. Per day. Apo. Per desyon. Mm. Natan, sa kwanto ng Bishop Sipalay, Mhm. malaki po ang magiging epekto nito sa kalikasan at sa kaligtasan ng mga mamamayan. Pero dyan sa Labrador, Ah? okay na sa social acceptability ata yan Yun Doon sa ang mga question. iba, siguro. Yes, Ah. yun ang question, kapaborito RJ, Mm. kasi parang mas nauna yung plano before the consultation. Oho. Sana sa lahat ng mga government projects, kung bumubuo po tayo ng mga projects, first let's have a consultation. Siguro ito Para pas maging Yes. healthy, yung pinaplano po ninyong project, mas maintindihan ng mga tao at tignan natin kung may social acceptability. Yes. Ito nga siguro kapaborito Joseph, just para maipaliwanag mo lang ng konti baka may magtatanong sa atin. Ano bang pakialam ng simbahan diyan? Sige nga. Ay meron po. Oh. Napakalaki because ang concern ng simbahan, it's not only the welfare of the present kaligtasan, generation. oo. It's not also the protection of the environment, but the church is thinking about the future generations. Okay. So yun. Kasi imagine mo, iniisip kapaborito- nyo, dahil may Yes. separation of state and church. No. So, yung Yes, tama concern. po yan. May separation of church and Kasi state. trabaho ng estado yan. Yes. Ganun. But, meron ding duties, just like the government, Just to protect. to protect. us. The government has the duty to protect its constituents. In the same manner, the church also has the right to protect its tawag nilo, lay persons. Yun. So, yun sige, tuloy mo. So, ang interview ngayon, nagkaroon po ng misa kahapon sa pangunguna ni Bishop Napoleon Sipalay Jr. Then after the mass, sinundan po yan ng sa motorcade at saka peaceful rally. Sa bayan po yan ng Labrador. So, isa pong interview kay Bishop Sipalay, ito po ang kanyang mga sagot sa mga tanong ng mga kabaro po natin, kapaborito Ajay. Pakinggan po natin ang interview, panoorin po natin si Bishop Napoleon Sipalay Jr. Congressman Mark Moangco, he informed us November 2 of last year na before they were able to get it for the Senate, 65%. But because of knowing that there is a fault line crossing through Labrador, they're asking again for consent of the people. That I don't know the development. I think we will meet the officials to get the information also. But what we would request our residents of Labrador is really to see the whole picture. Not only the short-term development, no, hindi tinatawag intergenerational justice. Ito yung justice na hindi lamang ibigay na nararapat sa mga tao ngayon, ibigay na nararapat sa mga generation to come. If the waste material will stay with us thousands of years, yung mga kabataan, yung future generation will also suffer. Are we going to give the waste to them? Are we going to give them a future Labrador and Pangasinan
that will not be helpful for them. So we have a responsibility of intergenerational justice. Now, we have to happen. We are for lower electricity, no? We are for development, but not for the possible disadvantage, no? Effects dun sa ating mga future generation. How can we keep the ways of having clear ways in the area? Alam naman natin na kahit naman sila, yung mga proponent nito ng nuclear power plant, admitted na alam nila yung yung Zambales fault na causing to Labrador. They promise us a very good technology, pero I think we have made the research mga visa sa namin. Na up to now, hindi talaga foolproof yun. Possible pa rin talaga magkaroon ng possible destruction. And we understand, I'm not a scientist, pero if we make a research, it will really affect not only Labrador, not only Western Pangasinan, even to Zambales pagdating sa possible destruction. I hope the people also understand marami man these days kasi when we have to put up the plant, maraming bahay na ialisin. Si Katuman, so interview kapaborito RJ. So mabata-batarya ito para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig na hindi lang basta-basta sila lumalaban nang walang alam. Yes. Gumawa din sila ng research. Yun. Kasi sabi nga natin, of course, nandiyan na yung modern technology na pwede nating ma-assure ang public na magiging malayo yung kanilang kinatatakutan. Yes. But we will never know. We will never know kung paano sisirain yan ng nature. Kasi ganito yun eh. Halimbawa, inaral mo, walang problema. Pero pag dumating ang problema, yun. Pasensya lang. Ganun lang yun. Correct. Di ba may mga ganon? Yun ang sinasabi. Agmutang gagawin ta ni makadisgrasyatan. Hindi, malwarak. Ano nagawa? Pasensya lang. Di ba parang ganon? So yun ang ina-avoid. Yes. Na mangyari. Kasi ayaw natin mangyari later on na pagsisisihan natin at the end of the day, yung ginawa natin na sabi natin solusyon para maibaba yung presyo ng kuryente. Na sinasabing yan nga rin yung objective ni Senador Marcoleta. Yes, sabi nga hindi sila against doon sa gagumtan. Magkaroon tayo ng cheaper, di ba? Source of energy. Pero yung destruction ay mamayo. Yes. Yun ang kinatatakutan. Ang option is sinasabi ngayon ng simbahan na let's have other options. Di ba meron naman tayong solar power energy? At ang Pilipinas naman, yung location niya sa Earth, nandun sa, ano may tawag doon sa man? May pagloy. Ring of Fire? No. Hindi, iba yun. Yun yung sa danger. Yun yung sa Ring of Fire, yun yung sa earthquake. May tawag yun sa gulis, yung nasa gitna. Yung meridian? May science ko. Ang Pilipinas, nandyan po sa gitna ng globe, ng mundo, na usually yan ang tinatamaan ng araw. Okay. Kasama ng mga Middle East countries. Di ba ang Asia nandyan? Kasama yung mga Middle East countries So, kaya natin. Yung solar powered kung baga energy. Kung nagtanim ka ng halaman, nasisikatan ng araw. Yes. Parang ganon. At saka, isa pa, pagka-solar, walang epekto sa environment, walang epekto sa taong bayan, kasi nature. Ang ginagamit lang natin, hina-harvest natin yung energy na nagmumula sa araw. Yes. So, pagka bagyo, wala tayong gapipaga tayo. Tanong na dural man bilang, di adural labat. Aliman sa ating nuclear power plant, no dineral na bagyo, earthquake, wala epekto to. Simbangaw man natin so sa may nuclear waste si Kwanda. Si Katuman so nasingob na sarito to ipatay man. Katutan kasi in fairness doon sa proponent at doon sa mga expert, safe daw. Oo. Pero yung sinasabi ko nga, paano kasi hindi pa natin na-experience Yes. Paano pag na-experience natin, pasensya na, parang ganun. Yun na nga yung knowledge. So if you can avoid, why not? Correct. Correct. Kasi yung knowledge or yung know-how ng isang human being, may hangganan po yan. Yun nga
May hangganan po yan. Agi alingo agi tuwa manaya. Yes. Alam mo yung mga rason na yon, Oo. tama pala kayo. Oo. But mayroon ng disgrasya, Yes. mayroon nang nangyari. These scientists, Mm. they may have learned from the previous mistakes that they committed. Oo, May kasi may agawan siya, precedent may na, no? Chernobyl, di man na Japan, Pantura. They may have learned from that. Pero sa kwantay lang tating tanagagig, we will never know no paano tan natural through the acts of nature. Kaya sabi nung mga iba diyan na nagre-react. Mm. So siguro 40 years from now, 50 years from now, before baka nasa na yung mga taong nag-propose yan. Yes. Yeah. Ito Wala pa. na. So ang pinag-uusapan yung generation, Yes. yung susunod na henerasyon, Oo. di ba? And the fact remains na ang lalawigan ng Pangasinan ay marami pong fault line. Malapit po yung mga fault line sa atin. Kaya pag nagkaroon po, halimbawa nung the big one, aliwan sa Pangilablabay, Oo. tani wala lang uli yung kakamayat ya visionary. Meron na bang prediction si Baldwin for this 2026? Wala pa, pero may isang visionary na nagsabi na mukhang may mangyayaring earthquake Naku, this wag year. naman sana. But Hindi lang dito sa Pilipinas, alam niyo mga sa ganyan, Amerika. yes. But of course, We with can your prayers, pray. with prayers, Mawawala yan. naiyarawi tayo sa raryan klase na sagsagang. Mhm. But sa kwento lang ti kapabrito RJ, paano to inukim mo na? Mm. Itan niya sagsagan, aliwan sa Kailangan ipangilablabay. preparado tayo. Oo. Huwag na tayong magdagdag ng di ba? Ibang lilisang problem. Iyon ang sabi natin kapabrito RJ. Mm. Huwag na nating dagdagan yung mga problema natin, yung mga agam-agam at takot natin sa buhay. Gauntan, kapabrito RJ. Kasi, if we are aiming for a may affordable energy, tapendyaron tanat maka-inganyo tini na sarang investors. Kasi sa investors, anapun may lugar ya, very low ang consumption sa energy, ay babayaran nila sa energy, mataas ang supply ng energy, pero mababa yung babayaran nila para kumita naman yung negosyo nila. Gauntan. Yun yung economics nun eh. Pero, let us also consider yung environment saka yung human lives, kapaborito. Tsaka kaya pa naman natin with that additional source of power, di ba? Meron na nga mga tumatay yung solar power energy po dito eh. Di ba? Wala pa naman yung shortage, di ba? Pero sabi Wala nga pa nila naman. cheaper. Siguro Magiging mura yung bayarin sa kuryente, but yung sabi nga ni sino yun? Yung Alamino, si Archbishop. Bishop Sipalay. Bishop. Di ba? Yung iniisip nila yung future generation. Oo. Sabi nga nila kapaborito RJ. Hindi naman sila against doon sa hangaring maging mababa. Of course. Kasi sino ba naman ang walang gusto na mababa? Oo naman. Sino ba naman ang tatanggi dyan? Siyempre, lahat tayo gusto natin mababa yung babayarin natin monthly sa kuryente. Kung pipili nga lang, 100 pesos lang. Kung sakasakali nakakakonsumo ka ng 1,000, gawin na ng presyo natin 100. Adi marami ka nang mabibili dun sa matitirang 900 pesos sa gauntan. Pero siyempre, kapaborito RJ, aman nanti, secondary totoo, like tama na yung coal-fired power plant. Meron na rin tayong San Roque Dam. That's good enough. In Pangasinan. Wag na nating dagdagan ng isang nuclear power plant pa. Not in Labrador natin Pangasinan Yes. yung panawagan. Yes. Hindi lang sa Labrador. Entire province of Pangasinan. And not in dito. anywhere else in the Philippines. Kahit saan. Ayaw nila talaga. Oo. Kasi yung ano yan, yung magiging yung radiation, di ba? Yung pagkain ako. So yun na lang ang panawagan is for the proponent to reconsider yung lignaan ng taong bayan while we may appreciate yung concern ang proponent kasi siyempre magbe-benefit din diyan ang lalawigan ng Pangasinan just in case. Oo, yun nga in fairness naman, yung kanyang iniisip is cheaper natin saka yung magbe-benefit sa Pangasinan. Kaya lang, pero ang concern naman, 'di ba? Inuulit-ulit natin yung future generation. Actually, kapaborito RJ, we already heard that promises before.
nung ginagawa, itinatayo ang coal-fired power plant, we were promised for a cheaper, Libre nga eh. Dapat cheaper libre sa or even aswal, free, diba? a free source of energy Mm. na wala tayong babayaran. But, natuor pa? Natuor tama nanti. Mm. Saan siya? Mababayar tayo na kuryente, agontan. Mm. Ay, malagay mo sa San Roque Dam. We were hoping, again, na posibleng ang Pangasinan will benefit from it. Mm. Did we? Really? Mm. Real talk lang. Parehas pa rin ang binabayaran natin. Nagmura ba? Compare sa sa Yes. ibang provinces na Yes. Kasi, Oh. iba po ang nagpapatakbo. Mm. Oh, may mga private entities po dyan na nagpapatakbo. Siyempre, sisingilin nila yung Oh, operations po Saliwan nila. damat, Ilako damat, at Oh. saray distributor Yes. na elektrisidad. Di ba? So, we were mambabayar promised that kayo. before, long Oh. before. But, meron nga bang epekto sa atin? Wala pa rin. Nang purmisak Ganun pa rin. Gabay mo, unurong Di ba? ko ni. Yung mga mentalidad na ganyan. Oo. So, yun lang, mga kapaborito. Mm. Ang pinaglalaanan natin, piniisip ng simbahan, hindi lang yung kapakanan ng kasalukuyang henerasyon, kundi yung mga susunod pang henerasyon. Yun. Kasi, Yun ang importante alam mo ba dyan ninyo, eh. Oo. yes, Tayo maswerte na tayo pag mabubuhay pa tayo from now ng 50 years. ay, of Di ba? course, Oo. of course. 40 years, mga Yes, ganun. oo. Paano na yung mga apo ng ating mga anak? Yes. Oh. Kaya nga, kapaborito RJ, Saka saka si isa Father, pa, ano ba? Ilang taon na si Bishop. Si Bishop. mm, Di ba? Kung makasarili, siguro pag, di ba? oo, Pero hindi eh. Oo. Pinaglalaban yes. yung susunod na henerasyon. Yes, at saka po yung pag-ooperate ng nuclear power plant, nag-generate din po yan ng nuclear waste na Yun tinatawag. nga eh. Yung Oo. nuclear waste na yan, paano po nila yan tinatapon? Just like us human beings, we have our waste, gauntan. May epekto yan. May epekto po yan sa environment natin. Mm. Ngayon, anong ginagawa nila? Saan nila dinadump yung mga nuclear waste na yan? Sa Sa dagat? ilalim ng Pacific Ocean. Sa ilalim ng dagat. At binabalot po yan sa bakal. Okay, sabihin na natin na matibay yung bakal. Paano natin masisiguro na sa ilalim ng dagat, hindi yan masisira? Sisiya, masin. Hindi yan matutunaw ng kalawang. Kalawang eh. Agauntan. Mm. Paano kapag kinalawang po yan, nasira yung lalagyan? Siyempre, mai-expose yung nuclear waste. Siguro sabi nila, it will take 100 years, 50 years, 100 years, 200 years. Iyon ang susunod na henerasyon eh. Yun ang nga eh. iniisip. It may take 100, 200 years, pero pag nasira pa rin yan, the same thing ang epekto niyan na ibibigay niya sa mga susunod na henerasyon. 100 to 200 years from now. Yun nga. Agauntan ka paborito, RJ. Ramay apo talad yan, kicking. Human suffer. Yes. If hindi maagapan. And by the time na mangyayari yun, hindi na safe na tirhan ng Earth, agauntan. Kaya pala, nag-explore na sila sa taas kung anong planeta yung pwedeng tirhan pa ng tao. Sa Mars. Sa Mars. Pero yung pag nila sa dagat, parang tinigil ata. Baka yung rason. Ilalim ng dagat. Pero sa taas, talagang, alam mo, yung mga tao napaka Kasi, advance kapaborito ng RJ, technology from the very beginning, create ng Lord itong mundo para sa atin. Mhm. Bakit hindi sa ilalim ng dagat na lang, na parang mga isda? Kasi walang oxygen doon. Wala nga eh. Bakit Kaya hindi na lang kayo dyan ng bakit hindi na lang sa space doon tayo nakatira? Hindi rin pwede kasi wala ring oxygen doon. Di ba? Dito Lutaw-lutaw lang. man. Yun. Wala pang gravity doon. Walang gravity. Hindi katulad dito sa ibabaw ng mundo. Kompleto Oo. Dito sa atin, siyempre, nulabi, akataob tayo. Oo. Pero nananatili tayong nakatayo because Yes, of the gravity. Oo. Kaya nga ito yung purposely na talagang ginawa ng Diyos na Para sa tirhan tao. natin. Tingnan mo para yung sa mga tao. pumunta sa buwan, lutang-lutang. Oo. Walang gravity. Pag naglalakad, lulundag-lundag. Di ba? Hindi makatayo. Singara manhikan amaikin. Ay, nako. Kaya sana magkaroon pa ng a lot of dialogues pa, consultations, public consultations, very important po yan mga kapaborito before we consider na with finality na dyan na itatayo yung nuclear power plant. Nako. Ayan. Pag-aralang mabuti. Oo.
Magpapatuloy po, Lignay Bali, Kerry Dinasarian, Pakabatan Paimano, Manlalabanin Saray, Manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang, ay ang tunay. Tatak ng tapang, tatak Hinebra. Drink responsibly. Itagay ang tunay. Tatak ng tapang. Tatak Hinebra. Drink responsibly. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:31 na po oras natin sa Liknay Bali, Kalop Cantabe ni Sari Magteriran Kapabrito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tansay Magteriran Kor, Magteriran Kapabrito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning sa mga nagbe-birthday sa araw na to at kahapon. Binabati nga pala natin ng happy birthday si Madam Ja. Diyan sa Barangay Basing na nag-birthday kahapon. At siyempre, nabanggit na rin natin ng Barangay Basing. Good morning na rin kay Madam Emma Lipio, kay Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Pirla at Kagawad Esperanza. And by the way, ini-invite din namin po kayo sa kapiyastahan po ng Jesus Nazareno diyan po sa amin sa Dulag sa January 9 po yan. Yan. January 9 is Friday. So iikot po yung replika ng Poong Jesus Nazareno mula sa Quiapo. Galing po yan ng Quiapo at nandyan na po nakatira sa Dulag Parish. Diyan sa Jesus Nazarene Parish. Yeah? So January 9 po yung kapiyastahan ng Jesus Nazareno. Actually naghahanda na nga sila sa Quiapo at last year dinagsa po yan ng 8 million. Dami Kapaborito Adji 8 million. Yes. Hi, good morning din sa aking mother-in-law na happy sa
Balikbayan Nights diyan sa Lingian. Oy. Sa aking biyanan na si Concepcion Mejia. Nandito siya, galing ng Aremeca. Oy, Ang alikas aking ko. biyanan. Yes. Alikas ko, walay estate side na naman. At ipapasabik mamat sa piyambagya at pamilya ng Kuya Rod Alipio ya bayag nanayam at Canada. Mm. At nanabakasyon ni Radya insan walay lilignan dan sakit at si Karalay Binawi at Bilay na Diyos siya manamalsa. Oy, Sa ibang condolence kay po. na Kuya Rod Alipio at watan at Sitio Rambo, Mirror Street, Barangay Manibok, Lingayen, Pangasinan. Di tan iralala mayan, 75 years old, daneng karuman. Birthday da karuman eh. Oh. Si Kuya Rod Alipio. Oo. So sa piyambagya, sa pamilya yun. Condolence po sa Condolence, family. oo. Ha? By the way, doon po sa mga may mga e-bikes. Yan. Mhm. Nilinaw po ni Land Transportation Office Chief Marcos Lacanilao Mhm. na may mga partikular na klase lamang ng e-bikes ang papayagang dumaan sa mga bicycle lanes sa EDSA. Actually, yung alam mo implementation sa NCR lang. sa NCR lang yan. Ayun. So sa probinsya, hindi pa tayo sakop nung utos ng LTO Yes. na sitahin yung mga e-bikes, ano ha? Just Aliwan to, sa panmulaga Yes, or whatever. kasi ano lang discriminate, just implement Oo. yung mga ano natin, ordinansa o law. Oo. Hindi ang purpose natin is for your safety. Parang may discrimination. Oh, hindi we are not discriminating you kasi kami nga rin, may tricycle nga rin kami sa bahay. Hindi, ibig kong sabihin baka inuhuli yung mga tri-bike, yung tricycle hindi. Yun. Dapat lahat. Lahatin nyo na lang. Pag sinabing huwag kayong dumaan sa National Highway, dyan kayo sa gilid kung sakali man, dyan sa kayo sa gilid. Pero when the cat is away, the mouse will play. Ayun na nga Parang lang ganun eh. yung Oo. kasabihan na yan. Tama naman, pag walang makitang mga pulis, di ba, nandun sila sa pagloy. Totoo yan. Pero pag kami nagmamando, maunor ira. Kaya sana pakiusap lang. Yun lang po. Yun. Tumabi po tayo kung saan para naman hindi tayo magkagulo. Maiwasan natin yung disgrasya din. Na may mga aksidente na po involving e-bikes. Meron na po yung mga ganyan na nangyayari in the past. Itong last year lang, 2026, Gauntan Kapabrito RJ. Kaya sana ingatan din natin ang sarili natin. Ay, nako. For your own safety naman yun. Totoo yan. Kasi For your own diba, safety. hindi natin masisisi yung ating mga kababayan dahil yun na yung pinakamura na mode of transportation. Yung service, ika nga, di ba? Oo. Nililinaw nga ng mga ilan, hindi pa naman masyadong konkreto yung kautusan. Ibig sabihin, kakapanluto ni. So, medyo walay utatunin da isut. Aliwanin aloton maong actually. Diyan Pangasinan, walay salita tutan. Antuman. Panliliw-liwan dan. Iyon. Manliliw-liw nila ba? May ganganda. Ganap na agni may aloton maong. Kanyan, nakaukulan, lutoon danin maong. Yes. Tapos mas malinlinaw, balibalin kanan. Gauntan, Ay, again. Pero, swerte ng mga congressman, Bakit? Mayroon silang 2 million? May 2 million sila. Sino yung nagdidepensa? Yung 2 million na Puno ba daw. yun? Si Puno, si Congressman Sabi, Puno. binibigay naman sa kanilang mga district Constituents offices. for Christmas, ano yan? For Christmas party? Parang ganon. Alam mo, sa totoo lang MOA, parang ganon. Sa ikwang kudnunot ko. Sa ikwang ko, sana all. Kapaborito RJ. Pero, hindi ba kayo nahihiya? Very proud pa kayong sabihin nyo sa taong bayan na you are receiving that bonus 2 million pang party nyo sa mga constituents ninyo. Tapos kayo ang magbe-benefit para bang galing sa bulsa ninyo? Habang may mga walang naihanda. Yes. Sa kanila nga pagkainan. Di ba sinabi pa 500 is enough? Para sa Noche Buena. Ito nga, may mga bata kahapon na siyempre yung hanap buhay ng mga magulang nila, tagahakot ng basura. Idamore 200, balikat lara. Yes, so. Pansasamsaman taingan. Unlara tindahan, mga liw na pananganda kalamor. Di ba? Doon mo makikita. Yes. Na yung walang value sa inyo na pera na sa iba, nating makababayan. Mabalubalor. Yun, mabalubalor. Imagine, 2 million, pang party nyo lang sa mga public officials, sa mga kapitan.
may gulay. Ha? Na, Mr. Mapapagulay Gulay, ka good na lang morning. Buti magbigay na kayo ng tabyayong. Oo. Mr. Gulay, para, di ba? Kanya sa ikwanto reaction to kapaborito RJ. Public trust in government has eroded so badly that being a public official has become an embarrassment. No, dahil sa ano na yan eh. Di ba? Yung Nahiya ba sila? Pagkasakim, parang gano'n. Tanong. Pero Los Buenos, ha? Oh. Mahihain pa rin ba sila? Ha? Yung embarrassment na yan, nai-embarrass pa ba sila? I think they're so proud even telling the people na yung 2 million na yun is pang party, Christmas Nako. party nila. May gulay. Pero buti na lang may mga tumitindig at nagsisiwalat ng mga ganyan. Kasi pag wala ang mga yon, like Lebeste, wala na. Di mo na malalaman. Yes. Di ba? Actually, si Lebeste nga ang naglamot nung naging mitsa, nag-ignite nung corruption sa flood control. Kasi nga, siniwalat niya si Alcantara na nagbibigay sa kanya ng bribe money. With that, naimbestigan si Alcantara hanggang sa naimbestigan na yung mga iba at natukoy na. Di ba? Siya eh. Kung tinanggap niya yun, bakit? Sumambulat ba? Wala. Because of him, di ba? May bagong reaction dyan kapag di ba? Nung binibigyan siya ng million of pesos, imbis na manahimik, binulgar niya. From that on, si Alcantara na-invite na sa Senado hanggang nagsalita na. Hanggang yung mga binanggit niya na tao, pinagsalita din, di ba? Hanggang sa, di ba, lumabas na ang lahat. So, buti na lang at may mga ganun na sasalita. Di ba? Tama yun. May nakita nga ako nakapost sa, sino na yung atapang nga babae? Si Gonzon? Si Comelec, dating Comelec. Ano ba yung sabi niya? Pa-expose ka ng mga anomalies, hindi mo naman tinatayuan. Pero, di ba, at least na umpisan niya. Then, the government, kailangan, from that expose niya, tulad nga na nangyari. Di ba? Nung ni-expose niya si Alcantara, di ba? Di alaman na. Di ba? Ganun yun. Hanggang ngayon kasi umaasa pa rin ang taong bayan. Wala. Sino yung mastermind? Yun nga eh. Kasi, sino yung pinaka-leader na nag-uutos sa mga ito? Alam mo, napanood mo ba si idol ko din, si Regal PLB? Yung diniscuss niya yung corruption, yung top 10, yung number 1 pa rin, yung hindi mawala-wala. Hindi mo pa napanood? Pag napanood mo yun, ang dami na palang mga nangyaring corruption na nakakalimutan na ng tao at yung mga involved, wala din. Wala din. Lumipad na. Alam mo kung anong top 1? Anong top 1? Doon sa kanyang feature. Number 2 pala. Akala ko ang top 1 yung itong Agno Flood Control. Meron pa palang top 1. Gugulong ko na lang sa'yo. Sige. Yung nga problema natin dito sa ating bansa kapag ito, corruption. Corruption? Nasaan na ba yung mga involved doon sa... Ang dami siyang binanggit doon eh. Nabanggit niya yung NBN City. Di ba yung mga pero alam mo sa history ng Pilipinas, minabasa ko, the Philippines was once among Asia's richest nations, ha? Noong 1946 to 1948, ang presidente noon si Manuel Rojas. Ano ang nangyari doon? Doon nag-umpisa yung economic recovery. Kasi post-war po yan. So nagkaroon na po ng massive US aid. So unti-unting tumatayo ang Pilipinas. Sumunod naging pangulo after Rojas, si Quirino. Umusbong yung industrial progress, nag-boom ang manufacturing, nagkaroon ang value ng peso natin lumakas, at umusbong din yung mga infrastructure sa ating bansa. Umangat yung mga infrastructures natin. After Quirino, sumunod si Ramon Magsaysay. Yung namatay. Sa term ni President Ramon Magsaysay. Plane crash, yan yung tinatawag nilang golden era of governance. Yung presidente na makamasa. Oo. Nagkaroon ng rural development, nagkaroon ng anti-corruption campaign,
at nabuo yung tinatawag nating Modern Manila. Ayan. Ramon Magsaysay yan, ha? Pagkatapos ni Magsaysay, sumunod si Carlos P. Garcia. Sa panahon ni Carlos P. Garcia, umusbong po yung Filipino First Policy. Na kung sino man ang mga produkto dapat ng mga Pilipino, dapat una nating tinatangkilik. Yung unahin mo muna yung sarili mong Yes. produkto. Tangkilikin mo. Tangkilikin mo ang sariling produkto natin para matulungan mo yung mga negosyante natin ng mga Pilipino at lalo pang umusbong yung kanilang negosyo. Gauntan ka pa, Brito. Yes, oo. Nagkaroon ng local industry protection, nagkaroon ng economic nationalism at sa buong Asia, tayo pa rin ang isa sa mga nangungunang bansa. Yes. Dumating yung tinatawag nating golden years. Nagkaroon tayo ng growth development GDP per capita na higher than Japan, higher than Malaysia, Sinong Thailand, presidente yan? Indonesia. Garcia pa rin. Oo. Pero pagdating ng 1960s, nag-decline na po ang Pilipinas. Sinong presidente dyan? 1960s? After Garcia, makapagal na ba? Makapagal na yata. Diosdado. Oo, makapagal na. From 1960s up to the present, ito na yung naging problema natin. Nagkaroon ng malawakan ng korupsyon. Nako. Malaki-laki na yung ating utang. Ay, socialist. Meron pa tayong tinatawag na political instability. Ay, okay. Kasi noon, ang labanan sa politika lang, two-party system lang. Yung liberal at nationalista. Ngayon, ay napakadami. Si the late Senator Salonga. Sa liberal. Napakadami. Dahil sa dami na po ng mga... Yun, dahil sa multi-party na yan, umusbong na po yung problema natin na nagkaroon na po tayo ng political instability. Yun. Hindi na stable. Wala na. At ang pinaka-worst, warak na. Pinaka-worst ka pa, Brito RJ, economic decline. Ayun. Pagka, di ba, nung panahon nga na, yung nasa third country na tayo, napag-iwanan na tayo eh. Yung, naabutan ko pa yun naabutan natin yung presidente. Pangalawa, Marcos yun eh. From Japan ang nangunguna, pangalawa ang Pilipinas sa ekonomiya. Alam mo yung sa doon, maalala ko nung nasa diba? high school pa tayo noon. noon. Ang pamasahe noon, binting. Yung nasa tayo, third year, second year. Mayroon na yung parang dyaryo natin sa school. May tawag doon eh. Current events. Current events. Kailangan bumili ka nun, taipunin mo. Kundi hindi pipirman yung clearance mo. Binting yun. Binting. Di ba doon ko nababasa na umuusbong na tayo eh. Yes. Nasa third country na tayo eh. Pero biglang, ang presyo ng gasolina noon, 10 pesos. 10 pesos. Nung una per ako liter. Nagkasasakyan, naabutan ko pa 16 pesos. Kita mo yan. Ngayon, magkano na? Ay, nako. Ay, susilis. Ako nga tuwang-tuwa, naabutan ko yung 10 pesos na yan. Naabutan mo. Ako 16 na. 16 na, naabutan mo. Nagpapagasolina na ako. Ay, nako. tuwang-tuwa ka noon. Yes. Kasi ang laki na nung discount mo sa gasolina pa lang. Pero baka sabihin nyo, mababa naman ang sahod noon. Kontra ngayon, parehas lang. Sabi nyo, hindi. Kasi kahit mababa yung sahod noon, mura yung mga bilihin. Correct. Mas nakakaipon ka noon. Di ba? Ngayon, malaki nga ang sahod mo. Tingnan mo naman yung... Malaki naman yung mga gastusin mo. Gastos. Worse, walang natitira sa'yo. Worse, wala kang sahod. Noon, nakakaipon ka pa noon sa totoo lang. Yung mga yung negosyo. Mas maganda pa daw. By the way, magandang balita. Bukas, mababawasan ng presyo ng mga krudo. 10 pa ata. 10 centavos. 10 centavos lang. At least nabawas. At least nabawasan na. Nako. Pero sa ipaga tayo natin, paano ito yata sinakop na Amerika? So Venezuela. Bakit ba? Ano bang talagang issue dyan? Sinakop nila, pinaalis yung presidente. Ano ba? Sabi kasi, ba't nakialam ang Amerika? Sila daw is may supplier ng malaking bulto ng droga. Hinuli. Sa hinuli Amerika. Yung kanilang presidente, yung presidente mismo, hinuli ng Amerika dahil sa narcotics problem. Take case. over sa kanya. Sa ngayon, ang Amerika daw takbo ng Venezuela. Hindi pero siyempre ang sabi yun na nga, yung mga leaders ng ibang bansa, definitely negative. Negative yung wala pa tayong narinig na pabor. Sa ginawa ng Amerika? Yes, negative lahat. Even the Pope Leo the 14th,
Ano ang mensahe ni Pope Leo XIV? Ang sabi niya, let it be. Hayaan niyo ang Venezuela na Magpatakbo. exercise nila yung kanilang sovereignty. Yun nga kasi ito kung may kasalanan yung presidente, di mag-take over yung vice president. Correct. Di ba? Uliin mo lang yung presidente, not yung dahul. Yes. Di ba? Yun nga ang nangyari ka, paborito, RJ. How far away yung Respect for yung sovereignty. mainland ng Amerika sa malayo ba o magkalapit lang? Malapit lang. Malapit lang. Malapit Okay. lang. Kala ko malayo. Pero yung iba, ang basa nila, alam po ninyo kasi, ang Venezuela is the largest they have the largest oil reserve Oo. with 303 billion barrels. So yung iniisip ng iba, baka may hidden agenda, parang gano'n. Aha. Pero yung pinakaugat naman is because of that yung drugs. Yung drugs ang sinasabi. Pero Yun yung pinaka-main reason. Why? Yun. Ang Pero sinasabi yung ng siguro Amerika. ang reaksyon nila, ba't mo iti-take over? Mayroon pa naman silang mga leader. Ano yan? Parang sa atin, yung form of government, may senador, may vice president, may... Actually, ganun din. Di may inuliin mo, di yung Ngayon, susunod. pakinggan nga natin si Donald Trump, presidente ng Amerika. Anong rason niya, bakit sinakop niya? Ganon ang ginawa nila sa Venezuela. Pakinggan po natin. Late last night and early today, at my direction, the United States Armed Forces conducted an extraordinary military operation in the capital of Venezuela. Overwhelming American military power, air, land, and sea was used to launch a spectacular assault. And it was an assault like people have not seen since World War II. It was a force against a heavily fortified military fortress in the heart of Caracas to bring outlaw dictator Nicolas Maduro to justice. This was one of the most stunning, effective, and powerful displays of American military might and competence in American history. And if you think about it, we've done some other good ones like the attack on Soleimani, the attack on al-Baghdadi, and the obliteration and decimation of the Iran nuclear sites just recently in an operation known as Midnight Hammer. All perfectly executed and done. No nation in the world could achieve what America achieved yesterday or frankly in just a short period of time. All Venezuelan military capacities were rendered powerless as the men and women of our military working with U.S. law enforcement successfully captured Maduro in the dead of night. It was dark. The lights of Caracas were largely turned off due to a certain expertise that we have. It was dark and it was deadly. But captured along with his wife, Celia Flores, both of whom now face American justice. Maduro and Flores have been indicted in the Southern District of New York, Jay Clayton, for their campaign of deadly narco-terrorism against the United States and its citizens. I want to thank the men and women of our military who achieved such an extraordinary success overnight with breathtaking speed, power, precision, and competence. Ayon, So- narco-terrorism in New York. Kaya dinala siya sa New York at doon po siya nakakulong ngayon. So, may kasalanan siya sa Amerika. Sa Amerika. So, yung men in uniform ng Venezuela, nakiisa naman.
Hindi sila nakibakbakan, parang ganun. Hindi. Sa paghuli. Binumba sila. Naunahan sila eh. They Ay, were caught naunahan unaware. sila. Okay. Parang na-paralyze. Oo, parang hindi ganun. gumana yung technology nila. Hindi nila na-intercept or whatsoever. Yes. Yung intelligence Naunahan sila nawala. Yes. So hindi na lang sila lumaban. Hindi na sila nakabawi. Ay nako. Na-overwhelm sila eh nung pag-atake eh. Bakit? Yung nagsidatingan yung mga hindi nila alikas. Hindi nila alikas. Pero Kimapoy may technology da. Kung Defense ano man yung technology, nangyari, isa lang yung reaksyon ng mga ibang bansa, yung sovereignty. Sovereignty. That's the Yung kasarilan. Kasarilan. Sabi nga ni ate mo, sabi Sino? niya, Senador Aimee. Ay, si ate. Mayroon na namang reaksyon si ate. Si Kwanto ang ginawa ng Estados Unidos sa Venezuela ay isang mapanganib na babala sa buong mundo. Kwanto, na kapag makapangyarihan ka, pwede mong yurakan ang soberenya ng ibang bansa. Kung kaya ng Estados Unidos na marahas na ipatupad ang sarili nitong mga batas sa labas ng kanilang teritoryo, walang dahilan para hindi ito gawin ng China, Russia at iba pang makapangyarihang bansa. Kwanto. So parang may may pamamarisan. Pero yung ano naman ni President Donald Trump, meron siyang kasalanan dun sa Actually, sa New York siya yung Actually, si salot parang ganun sa droga sa kanyang bansa. Narco disaster. So parang tinawag niya eh. No? Actually, this is not the first time na ang Amerika hinuli niya ang isang head of state. Do you know na maging dito sa Pilipinas, isa sa mga naging presidente natin, hinuli rin ng Pilipinas? Nako. Ay, hinuli rin ng Amerika? Pero hindi nila... Alam mo kung sino yan? Emilio Aguinaldo. Ay, noon? Ay, nangyari na? Nangyari yun. 1901. Hinuli ng Amerika si Emilio Aguinaldo. Yan ba yung start ng kanilang yung labanan at naghari din sila sa Pilipinas? Yes. American war. Nasundan ito noong 1990 against Manuel Noriega ng Panama. So hindi na una. Hindi na una. Pangatlo na nangyari noong 2003 sa Iraq, si Saddam Hussein. At ito naman after 2003, 2026 sa Venezuela, si Nicolas Maduro. So, 4 times na. Maduro. Ganda ng pangalan, Maduro. Maduro. Alam mo yung Venezuela, every Miss Universe beauty pageant. Ay, nananalo yan. Finalist yan, yung Venezuela. Sikat na sikat ang Venezuela. So, yung sovereignty teritoryo. Yes. Ay, may pala, sa lokal naman mayroong tayo natanggap na ulat na isang lady councilor sa isang bayan nagbibigay ng guarantee letter naman sa isang bayan. Pwede ba yun? Guarantee letter? Ayan yung ngayon. Ay, sa mga medical na kuhan. Medical. Ba't ka magbibigay ng guarantee letter? Nasa ibang bayan ka, tapos binibigyan mo yung nasa ibang bayan. Ano kayo masasabi ng iyong mga kababayan? Buuin pa natin yung Sige, dyan. imbestigahan natin yan, kapaborito Ajay. Pero ito magandang reaksyon ni Attorney Harry Roque. At least sa Venezuela, dayuhan ang nagkidnap. Sa isang presidente, kanto. Sa atin, kapwa Pinoy. Sinurrender. Kasi dinala lang kapwa Pinoy. Hindi yung pero hindi sila umobra sa sa Russia. Dahil sila yung pinatawan in absentia. Di ba? Mayroon palang ganun, in absentia. Parehas yun eh. Parang sinuko mo rin yung sovereignty mo. Nung sinuko mo yung kababayan mo. Dito sa Pilipinas. Parang ganun, di ba? Ganun din. Sovereignty pa rin ang pinag-uusapan natin. Ganun na ba kawalang saysay yung sovereignty ng isang tao, ng isang bansa? Bakit hindi natin daw nagawa yung ginawa ng Russia, di ba? To protect our own people. Yes. Di ba? Oo. Di ba? Kita mo, ang ginawa ng Russia, kinasuan pa yung sinintensyahan pa yung mga in-absentia. Pero in-absentia. In-absentia, Pero hindi sila makaapak doon. Oo. Din sila. Yes. Di ba? Ikukulong din sila. Ito, nakita ko na yung sinasabi ko kanina. Si Congressman De Lima nagsabi. Let me correct myself. Na sabi niya, pag ganyan ng Pangulo, para siyang substandard na paputok. Nagpasabog pero supot. Parang kailangan kasi talaga, meron talagang, di ba? Magiging kahinatnan. Dapat kasi firm.
Minsan kailangan natin Pero yung may mga isang firm political decisions. analyst, Ang sabi niya. sabi niya baka baka yung dahan-dahang Mm. dahang yung silakbo ng damdamin ng tao about this, baka pwedeng Mag-subside. mag-subside. Oh. Kasi daw ayon sa isang political analyst, kasi yung pinupuntuan nila ngayon is yung another impeachment ng Vice President. Kasi So, pag yun ang nangyari, magiging talk of the town na naman yung impeachment. Ganun naman. Para yun yung nakikita niya. Alam mo, yung mga kapaborito, political Jay? analyst, mayroon din silang yung prediction yung Ganun naman vision. tayo dito sa Pilipinas diba? Yung issue, diba? Paano natin papatayin yung isang issue? Magkaroon ng mabigat na issue. Yun. Another controversial na issue. Mm. Paano naman mamamatay ng isang issue? Basta ganun, another controversial na issue. Gusto nating patayin yung issue na yun. Another controversial issue. So Dahil walang, ayon sa- pero walang Tuldok. tuldok. Doon Walang sa period. Kasi nga pag napanood mo nga si Rodrigo, POV, madami siyang sinay doon, natutunga. Walang nangyari. Walang nangyari. Totoo yan. Kung kung may nakulong after na nag-subside, napawalang sala. Mm. Kung may nakulong, hindi yung main actor, yung mga supporting lang. Parang ganun. Yes. So, hanggang kailan magkakaroon Yan. tayo ng masukder, di ba? Ay socialist. So, ito yung nakikita nila. Kasi baka this February may uusbong na naman. Nako. Para lang ayon doon sa political analyst. Tignan natin. Tignan natin. Yun yung pinaghahandaan. Oo. Anyway, handa naman ang Office of the Vice President dyan. Yes, so But, kasi alam na nila yun din ang mga yan. di ba? Oo. Before matapos yung oras natin, kapaborito RJ, basahin ko na lang ito mensahe ni Popleo. Oh, Sabi yung niya, mga nanonood, baka hindi mo pa sila napati. Good morning. Basta ang panawagan po ni Popleo for Venezuela to remain an independent nation. To remain an independent nation, dapat yes. walang nakialam. Walang makialam, sila lang. And he also called for respect for human rights and the rule of law as enshrined in Venezuela's constitution. Bakit ba dinukot? Bakit ba hinuli? Wala ba silang sariling korte doon? Hindi, yung kaso niya naka-file sa New York. New York. So dadalhin siya doon? Parang ICI yan. ICC, kamo. ICC, I'm sorry. Oo. Parang ICC. Pero yon silang kumuha. Silang dumukot. Yung isa naman, kababayan niya, dinukot nila, kababayan nila, silang nagsuko doon. Ano ba? Ano bang mas maganda doon? So, ay nako. Pagpatuloy natin bukas Sige. kasi marami pang magiging reaction dyan. Sa ngayon na di ba? Yung mga sinabi mong mga reaction, wala pang positive o kaya mimilad decision ng Trump. Wala pa so far. So far from among the head states, wala pang... Si ate mo, di ba? Anong sinabi? Hindi diba? siya Parang against din siya. Against siya. Ang Russia definitely against din. China is against din. Ano pa yung France? Ang France, nagpahayag na rin against din. They are asking for respect of sovereignty. Yun po. Wala nang oras. Pero ang pala yung oras tayo, mapalis din tayo dito. Mapalis tayo. Bigla tayong paalisin. Wala tayong sovereignty sa oras. Oo. Hindi yan mapipigil. Yes. Ben, nabuwas salamat at ating tanagagig sa kinindisyon na Liknay Bali. Akala pa kantabi lalang hula sa rin magturiran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service, always. Tansay magturilingkor, magturiran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team on the technical side, Andy Arom, Engineer Nixon Dakal. Sa ipo bukas mga kapaborito, dito lamang sa number 1 pop news 6 station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tansinimba.